nyo sa kabila merong dagat. And then dito sa kabila may dagat din. Akitin natin para mas makita nyo kung talaga may dagat. So ito guys, medyo matataas nga lang yung mga kugon. Sa kabila nito, yun yung lugar kung saan ako nakatira, yung Barangay Bubuan. Ayan, Sitio Quiloon. Ayun guys, so ayan. Dagat sa kabila and then dagat din sa kabila. Ayan, yan yung Barangay Pamintan guys. Nagigitnaan sila ng dagat. Pero hindi naman siya totally isla kasi may karugtong naman na kalupaan. Ayan. Grabe yung kalupaan. Sobrang lalim nung Tagalog. So, ayan. Yan yung Barangay Bubuan. Ayan yung Barangay Pinitan. Ayan. Na nakaschedule lang din natin puntahan. Tapos, at the back guys, yung Barangay Butawanan na malapit na din nating puntahan, na gustong gusto ko nang mapuntahan guys. Sobrang excited na ako mapuntahan. So sa ngayon i-drone shot lang muna natin ang Barangay Pamintan. So guys, tara! Nandito tayo ngayon sa barangay complex ng Barangay Pamintan. Ayan, share ko lang guys, ang Pamintan ang isa sa may pinakamalaki at pinakamagandang barangay complex dito sa Siruma, Camsor.
nararamdaman ko na, sobrang lapit na natin sa dagat. Hindi lang nararamdaman, nakikita ko na guys. Malapit na tayo sa dagat. And dito lang yan guys, sa baba ng barangay. Sa baba ng barangay Pamintan. So, ayan, nakikita ko na siya guys. Gusto niyo ba makita? Ito na guys. Eto na! Tada! Ayan guys. Andito na tayo. Doon sa part na yon guys, yung Amores Beach Resort, saka yung Hayahay Beach. And soon pupuntahan natin yan. Papakita ko din sa inyo yan. So, dito muna tayo. Maglakad-lakad lang muna tayo dito sa ayan, sa baba ng ng Barangay Pamintan. Wow guys! Wow! Ganda guys. Sarap maligo. So ayan guys, and tamang pahinga lang muna ako dito sa sa tapat ng may ginagawang beach. Ayan. Ayan guys, sa likod ko, ayan yung ginagawang beach. And sa likod ko, ayan, yung dagat, yung sobrang lawak na dagat. Ayan. Sa harapan ng barangay Barangay Pinitan, sa likod naman ng Barangay Pamintan kung saan yung drone shot natin. So tamang pahinga ako dito guys kasi sobrang presko ng hangin.